Mga kulits, huwag po sana skip yung mga ads, laking tulong na po yan, maraming salamat. Dustin Reese, The Kirin. Master Kulits, Mr. Kulits Novel Story, Kabanata 1671. How so? Tinakip ni Abigail ang dibdib niya at sumimangot ng malalim. Masyadong mabilis ang putok ng arrow. Bagamat gumawa siya ng mga galaw ng pag-iwas, hindi niya talaga inaasahan na ang itim na aro ay maaaring lumiko sa ganoong kabilis bilis. Sa hindi inaasahan, ito ay nasa gitna mismo ng dibdib. Kung hindi siya nakasuot ng proteksyon, baluti na ibinigay ng kanyang lola, ang aro na ito ay sapat na upang patayin siya. Ang ikawalong malakas na lalaki sa listahan ng nakakapanginig sa mundo ay talagang napakalakas tulad ng inaasahan sa isang taong may kadugo na Phoenix, maaari niya talagang harangan ang aking palaso. Medyo kawili-wili ito. Napangiti si Sterling Ridge show Ngunit may dalawa pang arrow, tingnan natin paano mo sila haharangin. Sa sinabi nito, muling gumawa ng bow at arrow si Sterling Ridge Show Ang malaking itim. Busog at itim na palaso ang dahan ang lumitaw sa kanyang mga kamay sila ay mga entidad na ganap na nakondensed mula sa tunay na enerhiya. Ito ay kitang-kita na ang kontrol ni Sterling Ridgeau sa tunay na enerhiya ay umabot na isang napakahusay na antas. Hindi na kailangan ng anumang armas. Hanggat payag siya, magagamit niya ang tunay na enerhiya upang lumikha ng lahat ng uri ng mga sandata. Susunod, ang pangalawang palaso. Niluwag ni Sterling Ridgeau ang kanyang dalawang daliri, at ang mahigpit na PC ng pana ay nagudyok ang palaso ay bumaril. Kaagad, naging isang itim na kidlat at bumaril muli kay Abigail. Phoenix. Galit na sigaw ni Abigail, at nagsimulang kumulo ang dugo sa kanyang katawan. Isang itim na Phoenix ang lumabas sa kanyang katawan at tumama sa araw ni Sterling Ridgeau. Kapag ikinakapakapan nito ang kanyang mga pakpak, ang hangin ay umiihip sa natitirang mga ulap, at ito'y mistulang marilag. Boom! Nagkaroon ng malakas na putok. Nagbanggaan ang itim na palaso at ang itim na phoenix, na pumuputok sa isang rumaragas ang itim alon. Kung saan man dumaan ang itim na alon, lahat ay nawasak at nawasak. Kahit na ang mga halaman o bato, lahat sila ay hindi nakayanan at naging pulbos ng sunod-sunod. Napaungol si Abigail at natangay ng mahigit sampung metro ng itim alon. She fell heavily to the ground and another mouthful of blood spurted out. This time, wala na siyang lakas para tumayo. Masyadong malaki ang agwat ng lakas sa pagitan ng magkabilang panig. Siya ay kakapasok pa lamang sa hierarchy ng grandmaster, habang si Sterling Reedshow ay naabot na sa antas ng grandmaster. May tatlong antas na pagkakaiba sa pagitan ng dalawang panig, at sila ay ganap na walang pagtatanggol. Gamit ang Phoenix Bloodline to forcefully block my second arrow is a wise choice, but how are you going to block the third arrow? Hindi nagbago ang ekspresyon ni Sterling Reed at nagpatuloy siya sa pagbaw and arrow. Sa kanyang mga mata, si Abigail ay isa ng patay. Bagamat nakakalungkot, mas mabuti ang patayin ang gayong suwail na mandirigma sa lalong madaling panahon upang maiwasan ang mga kaguluhan sa hinaharap. Tumawag ka. Walang pag-aalinlangan, walang awa. Muling bumaril ang ikatlong palaso ni Sterling Yangshu, dala ang kapangyarihan ng pagsira sa langit at sa lupa, at tinamaan si Abigail. Nadasperado si Abigail at bumagsak sa lupa, hindi na makalaban. Hindi niya inaasahan na dito siya mamamatay. Matapos dumaan sa napakaraming hirap at hadlang, sa wakas ay narating na niya ang tuktok sa hindi inaasahang pagkakataon, sa sandaling lumitaw siya sa entablado, makakasalubong niya ang isang nangungunang powerhouse tulad ni Sterling Ridge. Ayoko talaga. Tumalikod si Abigail. At tumingin kay Dustin na mahigpit na lumalaban. Isang malungkot ng ngiti ang lumitaw sa gilid ng kanyang bibig. Tito, kailangan ko munang humakbang. Itaas ang ulo. Habang si Abigail ay naghahanda na mamatay, Isang dagandong ng dragon ang umalang-aungaw sa kanyang ulo. Sa itaas ng langit, isang gintong banal na dragon ang biglang lumusab, hinaranggan si Abigail sa huling sandali. Boom! Nagkaroon ng malakas na putok. Ang itim na espadang binaril ni Sterling Ridsho ay sumabog sa lugar. Ang gintong banal na dragon. Naglaho rin, na inihayag ang tunay na anyo. Ito ay isang espadang naglalabas ng gintong liwanag ang espada ay nakatayo patayo sa hangin, parang isang kalasag, pinoprotektahan si Abigail mula sa likuran at ni-neutralize ang lahat ng pag-atake. Ang espada ay nakaukit ng dalawang malalaking pulang karakter Dragon Bird. Ako, hindi papatay. Nagulat si Abigail at masaya, at ang kanyang atensyon ay mabilis na naakit ng Dragon Bird Sword sa kanyang harapan. Kabanata 1672 Dragon Bird Sword Nakikita ang espadang nakapasok mula sa hangin, si Sterling Winshaw hindi niya maiwasang paliitin ang kanyang mga mag-aaral. Ang kalmadong ngiti sa kanyang mukha ay agad na nawala at napalitan ng kasolemnidad. Ang Dragon Bird Sword ay ang pinakamahusay na espada sa mundo, at ang may-ari nito ay ang pinakamahusay na eskrimador, ang espada. Immortal Baye. Dahil nandito si Mr. Bai, bakit hindi magpakita at makita siya? Iniangat ni Sterling Ridshaw ang kanyang ulo at tumingin sa paligid. Ang tunog ay parang isang malakas na kampana, na kumalat sa malayo. Pagkatapos niyang magsalita, sa itaas ng mga ulap, isang lalaking nakaputi ang dahan daw ang bumaba at sa wakas ay tumayo sa isang bato, nakaharap kay Sterling Yang Shu sa kabila ng langit. Ang ang taong dumating ay walang iba kundi ang Sword Immortal Baye. Sa sandaling lumitaw si Baye sa eksena, para siyang engkanto na dumarating sa alabok. Bagamat hindi siya nagpakita ng anumang panganib, nagawa niyang akitin ang atensyon ng lahat. Maging si na Dustin at Nestor, na mahigpit na nag-aaway, ay tumigil ng walang malay. Tito Bay. Hindi napigilan ni Dustin na matuwa ng makita si Lian. Sa tatlong master ng Reese family, ang swordsman na si Baye ang pinakamalakas ang kanyang kakayahan sa espada ay itinuro lahat ni Baye. Bagaman ang dalawang partido ay walang pangalan ng guro at disipulo, sila sa katunayan ay guro at disipulo. Sa makatuwid, si Abigail ay maaaring ituring na alagad ni Baye. Bakit ganito halimaw dito? Napasimangot si Nestor, medyo pangit ang mukha. Sword Immortal Baye ang pangatlo sa pinakamakapangyarihang tao sa mundo, at ang kanyang swordsman ay walang kapantay sa mundo. Wala pang nakadaan sa mundo. Tatlong espada sa kanyang mga kamay. Sa lakas ni Baye, maging siya at si Sterling Ridgeau na pinagsama ay hindi mapantayan para sa kanya. Mr. Libulibong Milya ang nilakbay ni Baye, at talagang bigo ako na makilala ka mula sa ganoong kalayuan. Nakangiting sabi ni Sterling Ridgeau P. Sterling Ridgeau, matanda ka na, ano ang kakayahan mong mangbuli ng babae dito? Ilang galaw mo ang lakas ng loob na makipag sa akin? Tatlong espada lang ang gamit ko. Kung mapipigilan mo ito, ililigtas ko ang iyong buhay. Baye he said calmly. Narinig ito, naningkit ang mga mata ni Sterling Ridgeau. Ang mga salitang ito ay eksaktong kapareho ng kanyang sinabi noong hinarap niya si Abigail noon. Ito ay isang saloobin ng lubos na paghamak, kahit na kaunting panunokso, na walang paggalang. Sa mga tao sa lahat, Mr. Bai, bagamat kilala ka bilang sword immortal at makapangyarihan, ang iyong reputasyon ay hindi walang kabuluhan. Masyadong mayabang kung isipin na talunin ako sa pamamagitan ng tatlong espada. Malamig na sabi ni Sterling Ridgeau. Kahit na pareho silang makapangyarihan sa listahan na nakakasira ng mundo, kahit na may pagkakaiba sa rango, hindi ibig sabihin na ang dalawang panig ay hindi kayang lumaban. Kung ikaw ay hindi kumbinsido, bakit hindi mo subukan? Sabi ni Baye walang ekspresyon. Okay. Kung gayon, hayaan mo ako, Sterling, halika at alamin ang mga pandaraya ng immortal na espada ngayon. Nanlamig ang mga mata ni Sterling Reedshow at nagsimula siyang lihim na magipon ng lakas. Ang unang espada, pitong pumatay. Si Baye ay hindi nagsalita ng walang kapare at itinaas ang kanyang daliri sa espada. Ang Dragon Bird Sword ay agad na bumangon mula sa lupa, sumugod sa taas na isandaang metro, pagkatapos ay ibinaba ang dulo ng espada at itinutok ito kay Sterlang Yangshu sa lupa. Putulin. Matulis na idiniin ni Baie ang kanyang espada. Agad na nasa ere ang Dragon Bird Sword sumabog sa isang putok ng nakasisilaw gintong liwanag. Ang gininto ang liwanag ay mabilis na kumalat at hindi nagtagal ay nabuo ang isang sampung metrong gininto ang higanteng espada. Ang higanteng espada ay parang maizil, na humahampas ng malakas kay Sterling Yangshu. Um, namilog ang mga talukap ni Sterling Reed agad niyang ibinaluktot ang kanyang busog at yumuko isang palaso, at mabilis na pumutok ng isang itim na palaso. Ang itim na palaso ay pumunta mula sa ibaba patungo sa itaas at tumama sa gintong higanteng espada. Boom! Nagkaroon ng pagsabog, at ang itim na palaso ay sumabog sa lugar, habang ang gininto ang higanteng espada ay pinanatili ang momentum nito at direktang diniinan sa Sterling Yang Nagbago ang ekspresyon ni Sterling Ridshaw, at agad niyang pinakilos ang kanyang buong katawan ng enerhiya, Nabumubuo ng isang makapal na pananggalang na kalasag sa itaas ng kanyang ulo. Boom! Narinig na lamang niya ang isang malakas na ingay. Ang gininto ang higanting espada ay tumama ng malakas sa proteksyon na kalasag ni Sterling Ridgeway. Ang malakas na impact ay naging dahilan ng pagkasabog ng buong katawan ni Sterling Ridgeway sa lupa. Ang orihinal na hindi masisirang protective shield ay nagsimulang pumutok ng mabilis ang mga bitek ay nagpanginig sa puso ni Sterling Ridgeau, na may takot. Kung nabali ang pananggalang na kalasag at pinutol ng espadang ito ang ulo, hindi ba nangangahulugan na siya ay mamamatay kaagad? Kabanata 1673 A. Ah. Naramdaman ang banta ng kamatayan, hindi napigilan ni Sterling Yang Shaw ang pagungol. Ang tunay na enerhiya sa katawan ay bumulwak na parang tubig, patuloy na nagpapalakas ang depensa at inaayos ang mga bitek. Gayunpaman, ang kapangyarihan ng gininto ang higanteng espada ay lumakas at lumakas, at ang mga bitek na iyon ay naayos na, at hindi nagtagal ay lumitaw muli ang mga ito. Naramdaman ni Sterling Ridgeau na parang diniin ng bundok ang kanyang katawan. Kung hindi niya mapaglabanan ang pressure, madudurog siya. Sa sandaling ito ay lubos niyang napagtanto kung gaano kakilakilabot ang lakas ng Sword Immortal Baye. Si Yin at Reed ay walang hanggan. Ang internal inner kan ay humiram ng batas. Nang makitang hindi siya makatiis, direktang ginamit ni Sterling Yang Shu ang asensya at dugo bilang gabay upang gumamit ng kakaibang lihim na pamamaraan. Bigla niyang itinadyakan ang kanyang mga paa, at isang puyo ng tubig ang biglang lumitaw sa ibabaw ng proteksyon na kalasag, na nagsimulang sumipsap ng kakilakilabot na kapangyarihan ng gintong higanteng espada. Matapos ang puyo ng tubig ay puno ng kapangyarihan at namumulaklak ng gininto ang liwanag, si Sterling Ridshaw ay nagnangalit ng kanyang mga ngipin, tulak ng marahas, at sumigaw. Break it. Buzz. Ang gininto ang higanteng espada ay biglang nang inag, pagkatapos ay sumabog ng isang, putok. Tunog naging maliit na liwanag at nagwawala. Ang Dragon Bird Sword sa loob ay lumipad pabalik kay Baye at tumayo. Sa himpapawid. Hachi, Hachi. Bagaman halos hindi niya nagawang itulak pabalik ang Dragon Bird Sword, si Sterling Ridge ay pagod na pagod kaya humihingal siya ng husto. Ang kanyang buong katawan ay pawis na pawis at medyo nang hihina ang kanyang mga binti. Ang suntok ng espadang iyon kanina ay talagang nakakatakot kung hindi siya gumamit ng kakaibang lihim na pamamaraan para maabsorb ang kapangyarihan ng higanti espada at pagkatapos ay patalbagan ito pabalik. Baka hindi na siya makatiis. Ano? Pagod ka na ba ngayon? Kaka-warm up ko lang. Mukhang kalmado si Baye, muling itinaas ang kanyang daliri sa espada, at pagkatapos ay umusad ng kaunti. Ang pangalawang espada, basagin ang hukbo. Buzz tumikis ang Dragon Bird Sword mahina, at agad na pumutok sa gininto ang liwanag. Ang gininto ang liwanag ay mabilis na napalitan ng gintong dragon sa isang kisap mata. Ang gintong dragon ay umungal, may dalang maringgal na kapangyarihan, at sumugod patungo sa Sterling Yang Show gamit ang mga ngipin at mga kuko nito. Si Yin at Reed ay walang hanggan. Ang panloob na enerhiyang ay humiram ng batas. Nagulat si Sterling Reed Show at ginamit muli ang kakaibang lihim na pamamaraan, sinusubukang makuha ang kapangyarihan ng gininto ang dragon at ibalik ito muli. Gayunpaman, ang sitwasyon sa pagkakataong ito ay ganap na naiiba sa dati. Nang bumangga ang gintong dragon, ang proteksyon na kalasag sa sterling yang ang katawan ni Shu ay agad na sumabog na parang salamin, na hindi nag-iwan ng anumang pagtutol. Ang energy vortex na nilikha ng lihim na pamamaraan ay sumisip-sip lamang ng maliit na bahagi ng kapangyarihan ng gintong dragon, at ito ay na-overwhelm at diretsyong bumagsak na may putok. Ano? Natakot si Sterling Ridgeau kaya nahati ang kanyang atay at gallbladder. Sa kritikal na sandali na ito, maaari lamang niyang ikres ang kanyang mga braso upang protektahan ang kanyang dibdib at gamitin ang kanyang katawan upang labanan ang suntok. Boom! nagkaroon ng malakas na putok. Sa ilalim ng epekto ng gintong dragon, si Sterling Yang Shu ay parang isang cannonball, agad na lumilipad ng daan-daang metro ang layo at tumama sa mga bato mabigat. Ang orihinal na solidong bato ay natambwa mula sa isang hugis tao na hukay sa lugar. Si Sterling Yang Shu sa hukay ay mukhang mapatla, na may dugong bumulwak mula sa kanyang bibig. At ilong, at napakamiserableng tingnan. Magaling. Hindi napigilan ni Abigail na matuwa. Hindi niya talaga inaasahan na si Sterling Yang Shu, na napakamaharlika at mayabang ngayon, ay magiging nabugbog sa ganoong gulo. Ano ang background ni Mr. Bai sa harapan ko? Nasira. Nang makita niya si Nestor sa di kalayuan, ang kanyang ekspresyon ay nagbago ng husto. Kumpara sa sampung taon na ang nakalipas, ang Sword Immortal Bayez ang lakas ay malinaw na umabot sa isang bagong antas. Ang marangal na direktor ng Sterling Reed Show Department ay hindi man lang makahuli ng dalawang espada. Ang pagkakaiba sa lakas na ito ay hindi nangangahulugang isang maliit na halaga. Susunod ay ang ikatlong espada, Matako na Lobo. Tahimik na tumayo si Bayez at muling itinaas ang kanyang espada. Ang Dragon Bird Sword ay lumutang muli sa hangin, at isang nakakagulat puwersa ng espada pumutok. Sa isang iglap, nagiba ang kulay ng langit at lupa, ang hangin at ulap ay lumundag, at maging ang hangin ay tila nagyelo. Sa radius na isang daang metro sa paligid ng Dragon Bird Sword, hindi mabilang ang grabo at mga nalaglag na dahon ay sunod-sunod na lumutang, umaawit kasabay ng ang espada. Kabanata 1674 hindi pa lumalabas ang talom ng espada, ngunit mayroon na itong potensyal na sirain ang mundo. Ang kapangyarihan ng espadang ito ay halatang mas makapangyarihan at nakakatakot kaysa sa naunang dalawang espada. Natakot si Sterling Ridgeau kaya nang inig ang kanyang buong katawan at nagpakita ang mga goosebumps sa kanyang balat. Sa kaibuturan ng kanyang puso, may takot sa kamatayan. Anong kalokohan ang ginagawa mo dito? Lumabas ka at tumulong. Sterling Reed should tried his best at umungal ng malakas. Ang tunog nito ay parang kulog, umaalingaungaw sa buong bulubundukin. Pagkatapos niyang magsalita, isang asol na pigire ang biglang bumangon sa kalangitan mula sa timog. Direksyon, nakasakay sa hangin sa napakabilis na bilis. Kasabay nito, sa direksyong hilaga, isang itim na pigire ang tumalun mula sa bundok na kagubatan, naging itim na ambon at lumutang Pagkalapit, natuklasan ng lahat na ang asul na figure ay isang makisig katanghaliang gulang na lalaki. Hawak ng lalaki ang espada gamit ang dalawang kamay, ang kanyang mukha ay malamig, at ang kanyang buong katawan ay naglalabas ng malakas na malamig na hangin. Saan man siya dumaan, ang mga bulaklak, halaman at ang mga puno ay natatakpan ng hamog na nagyelo. Ang lugar na tinutuluyan ay natatakpan pa nga ng yelo sa daan-daang metro, na ginagawang natatakot ang mga tao na lumapit. Kung tungkol sa itim na figure, ang tiyak na anyo ay hindi makikita ng malinaw, tanging ang itim na ambon ay nakapalibot dito. Patuloy na nagbabago, at imposibleng masabi kung ito ay lalaki o babae. O Diyos ko, Hindi ba iyan ang Panginoon ng Frost City, si Han Shuang? Bakit siya nandito pati? Ano? Han Shuang. Ang makapangyarihang lalaking iyon na ikapito sa kahangahangang listahan. Hindi lang Han Shuang. Kung hindi ako nagkakamali, ang tao sa Black Mist na iyon ay dapat ang master ng blacklist ang matandang multo ay nasa ikasyam na pwesto sa nakakabigla na listahan. Una ito ay si Nestor, ang nangungunang master sa field, pagkatapos ay si Sterlang. Si Ridshu, ang direktor ng Sterlang Ridshu Division. At pagkatapos ay si Baiye, ang espada imortal. Ngayon, maging sinahan Han Shuang at Lao Gui ay narito. O aking Diyos, ito ay talagang isang labanan sa pagitan ng mga Diyos at mga Diyos ngayon. Ang walang pagsisisi Sa sandaling lumitaw sina Han Shuang at Lao Gui, nagdulot sila ng kaguluhan. Ikaw dapat malaman na ang mga tao sa nakakabigla na listahan ay ang lahat ng nangungunang malalakas na lalaki sa mundo. Karaniwan, ang mga dragon ay hindi kailanman natatapos, at ang pagkikita sa isa sa kanila ay isang pagpapala. Ngunit ngayon napakarami sa kanila ang biglang lumitaw, ito ay parang panaginip. Si Hanshuang mula sa Hanshuang City ay pumunta rito upang tanungin ang Sword Immortal tungkol sa kanyang espada. Hinawakan ni Han Shuang ang espada gamit ang dalawang kamay at malamig na nagsalita, ang kanyang ekspresyon na parang nagyelo. Tulad ng yelo, nang walang anumang pagbabago. Gia Gia Gia, narinig ko na ang tungkol sa reputasyon ng Sword Immortal sa loob ng matagal na panahon. Matanda na ako at walang talento kaya naparito ako para matuto mula sa iyo. Ang matandang aswang na nakatago sa itim na ambon ay nagpakawala ng masasakit na tawa. Mukhang nandito kayong dalawa dahil sa akin. Ang mukha ni Baie ay kalmado, hindi malungkot o masaya. Kung sakali, ngunit hindi namin inaasahan na ang Sword Immortal ay pupunta dito, tulad ng gusto namin. Ang matandang multo ay ngumiti ng masama at ay nagsabi. Kung maaari mong panatilihin ang Sword Immortal dito magpakailanman, ito ay magiging isang mahusay na tagumpay. Sa ilan lamang sa inyo, Maari mo ba akong panatilihin? Sarkastikong sabi ni Baye. Subukan natin. Paano kung gumana? Nakangiting sabi ng matandang multo. Okay, I'll give you a chance today. Sumama ka sa akin kung mayroon kang lakas ng loob. Si Baye ay humakbang pasulong at tumalon sa hangin, lumulutang diretsyo sa tuktok ng panloob na enerhiyang bundok. Dahil sa kanilang antas, kung lalaban sila rito, Madali nilang masasaktan ang mga inosenteng tao. Maghanap ng lugar na kakaunti ang mga tao para ipakita ang iyong kakayahan. City Lord Han, ikaw ang pinakamalakas, paano kung mauna ka? Pansamantalang tanong ng matandang multo. Snort. Hindi gaanong nagsalita si Han Shuang. Tinadyakan niya bigla ang kanyang mga paa at bumangon siya mula sa lupa tulad ng isang palaso mula sa isang tali, mabilis na hinabol si Bai Ye. Master Sterling, okay ka lang. Pwede ba tayong mag-away ulit? Ang matandang multo ay tumingin kay Sterling Ridgeau muli. Hindi maaaring mamatay. Sterling Ridgeau ay kumuha ng isang tableta at ininom ito. Matapos ang kanyang lakas at dugo maging makinis, agad siyang tumalon at humabol patungo sa tuktok ng bundok. Alam niya sa kanyang puso na kung siya ay lalaban ng mag-isa, walang sino mang naruroon ang magiging kalaban ni Baye. Dapat nating magtulungan upang kabkuban ito upang ligtas na makuha ito. Master Sterling, hayaan mo akong tulungan ka. Ang matandang multo ang pinakaalerto, ang kanyang buong katawan ay naging itim na ambon at masayang sinundan niya si Sterling yang Shu Pagkarating ng apat na tao, nagsimula ang isang hindi pa naganap na labanan. Kabanata 1675 pinamunuan ni Baye ang tatlong pinakamalakas na lalaki sa listahang nakakapanghina ng mundo sa tuktok ng bundok para sa isang mapagpasyang labanan. Sa paanan ng bundok, si Dustin pa rin ang pantirya ng pambabatikos. Gayunpaman, kumpara. Sa sabik na titig ni Sterling Yang show kanina, masasabing nabawasan ng husto ang presyon ni Dustin sa saldaling ito. Abigail, bilasan mo, inumin mo muna itong tableta sinamantala ni Dustin ang sitwasyon para dumistansya, umatras sa nasugatan. Abigail, at binigyan siya ng healing pill. Hindi nagdalawang isip si Abigail at nilunok ito ng isang lagok. Ang orihinal niyang maputlang kutis ay naging kulay rosa sa bilis na nakikita ng mata. Bagaman hindi pa siya tuluyang gumaling, at least ang sugat ay nasa ilalim ng kontrol. Tito, saan ba galing si Mr. Bai, kaya siya ay makapangyarihan? Medyo na curious si Abigail. Siya si West Lucosia Sword Immortal, baye. Paliwanag ni Dustin. Ano? Sword Immortal baye. Nanlaki ang magagandang mata ni Abigail, nagulat at masaya. Bagaman kamakailan lang siya nakapasok sa mundo, narinig din niya ang pangalan ng Sword Immortal Baye. Iyon ay isang pag-iral na kahit ang sarili kong lola ay dapat magbigay ng tatlong paggalang ang kanyang pagiging espada ay walang kapantay sa mundo, at naabot na niya ang ultimate level ng swordsmanship. Sa paglipas ng panahon, walang sino man ang makakapagkumpara kay Baye sa pagiging eskrimador. Hindi katakatakang siya ay napakamahal, ang kabilang partido pala ay ang kilalang eskrimador. Huwag kang masyadong maaga. Si Nahan Shuang, Sterling Ridshaw, at Lao Gui ay pawang mga malalakas na lalaki sa listahan ng nakakasira ng mundo. Kung gusto ni Uncle Bay na matalo sila, malamang nakakailanganin ito ng kaunting pagsisikap. Sa ating dalawa, hindi pa tayo lubos na nasa panganib. Napatitig si Dustin kay Nestor sa kanyang harapan at sinabi sa mahinang boses, "Abigail, nasugatan ka lang at hindi ito nararapat makipaglaban. Ngayon pa. Pipigilan ko itong mga taong ito sa ilang sandali at maaari mong samantalahin ang pagkakataong makatakas." Huwag kang atubiling lumaban. Tito, anong tingin mo sa akin? Paano kita iiwan at tatakas ng mag-isa? Sabi ni Abigail na may pagkadismaya. Bukod dito, wala akong lakas para lumaban ngayon. Kung gusto talaga nating mag-away, I can still share some of the pressure with you. Buhay ko ang nakataya, hindi nakita hahayaang makipagsapalaran. Kumunat ang nuo ni Dustin nasugatan si Abigail ngayon lang, at sinisisi na niya ang sarili. Ayaw niyang mangyari ang isa pang aksidente sa kabilang partido. Tito, ako ang nagdedesisyon ng sarili kong buhay, kaya huwag kang mag-alala tungkol dito. Walang pakialam na sinabi ni Abigail. Gayun din, isa akong sorceress ng mystical order. Ako ay napakakaya. Paano ako madaling mamatay? Abigail. Nang may sasabihin sana si Dustin, pinamunuan na ni Nestor ang isang malaking bilang ng mga tropa at mabilis na pinalibutan siya. Munting prinsipe, nagkakaproblema ka na. Sa halip na mag-alala tungkol sa buhay at kamatayan ng iba, bakit hindi pag-isipan pa kung paano makakatakas? Nakangiting sabi ni Nestor. Escape. Humph. Dustin sneered. Sinabi ko bang gusto kong tumakas? Ngayon, sa pagitan mo at ako, isa lang ang mabubuhay. Either you die or I die. O, sa tingin mo sigurado ka bang mananalo? O umaasa ka ba kay Baye na iligtas ka? Tumangala si Nestor sa direksyon ng tuktok ng bundok at nakangiting nagsabi. Naharap sa pagkubkob ng tatlong makapangyarihang lalaki, maging ang sikat sa mundo swordsman. Dapat medyo na-overwhelm diba? Kung gusto kitang patayin, hindi ko kailangan si Uncle Bay. Kung may lakas ka ng loob, awayin mo lang ako ng bukas. Sabi ni Dustin, at sadyang nagpakita ng pagtataka. Ay, muntik ko nang makalimutan, parang wala kang binhi, hindi ka man lang matatawag na lalaki, you are just a gelded dog. Paf! Narinig ito, biglang tumawa si Abigail. Kakaiba rin ang itsura ni Mark Montgomery at ang iba pa, at kumaibot ang gilid ng kanilang mga mata. Damn, this guy really don't alam kung paano mabuhay o mamatay. Nanganganib na siya sa kapahamakan, at naglakas loob pa rin siyang pagtawanan dito. Ang salitang castrated dog, para sa pinakamataas na master sa Auchi, ay isang mamamatay tao bagay. Logan Reese, irritating me will only lalong lumala ang kamatayan mo. Ang ngiti ni Nestor dahan-daang napawi, at ang kanyang mga mata ay unti-unting naging masama at mabisyo. Talaga. Kung gayon, depende kung mayroon kang ganitong kakayahan. Tumigil si Dustin sa pagsasalita ng walang kaparerekan, biglang humakbang, ang kanyang buong katawan ay naging after image, at nanguna sa pag-atake. Kabanata 1676. Pagkalapit, sa isang pitik ng kanyang palso. Ang Sky Sword ay agad na pumutok sa libu-libong mga anino ng espada, Napakalaki kay Nestor. Ang Angry-Eyed King Kong. Sigaw ni Nestor, at isang gintong liwanag ang bumungad sa kanyang katawan, na bumubuo ng isang Vajra statue na halos tatlong kabanata ang taas sa kisap ng mata. Ang Vajra Dharma ay parang armor, pinoprotektahan si Nestor sa loob. Kiyang, internal energy yang, internal energy yang, internal energy yang, internal energy yang ang anino ng espada ni Dustin ay bumaril mula sa langit. At nang tumama ito sa Vajradharma, isang malaking halaga ng ilaw ng apoy ang masisilayan, na parang tumama sa bakal, nang hindi nagdulot ng anumang pinsala. Emph! Hindi mo man lang masira ang depensa ko, paano mo ako mapapatay? Tumayo si Nestor. May pagmamalaki at may kamahalan. Nanatiling tahimik si Dustin at nagpatuloy sa paglulunsad ng isang mabangis na pag-atake. Ang Sky Sword sa kanyang kamay ay pabilis ng pabilis, at parami ng parami ang mga anino ng espada. Ay naputol. Nang magbanggaan ang magkabilang panig, ang kalalabasan ng enerhiya ay parang alon, na nagwawalis sa lahat ng direksyon. Ang isang alon ay mas mataas kaysa sa isa, at ang isang alon ay mas mataas kaysa sa isa si Nestor ay hindi lamang nagtatanggol, kundi pati na rin ang mga kontra-atake mula sa paminsan-minsan. Ang kanyang mga galaw ay bukas at malawak, at ang kanyang kapangyarihan ay lubhang mabangis. Bawat galaw at bawat galaw ay naglalaman ng kapangyarihan ng pagbasag ng mga bundok at pagkrak ng lupa. Kahit na walang kamay, nakaharap sa espada ng langit, hindi pa rin siya magpapatalo. Sa larangan ng digmaan, ang dalawa ay lalong naging matapang habang sila lumaban, at sila ay naglalaban. Bagaman si Nestor ay humahamak sa panlabas, siya ay lihim na nagulat sa kanyang puso. Kumpara sa isang taon na ang nakalipas, ang lakas ni Logan Reese ay bumuti ng mabilis. Madali niyang naharang ang mga espada ng kalaban noon na may maliit na bahagi lang ng kanyang lakas. Ngunit ngayon, kung gusto niyang dumpensa ng walang pinsala, kailangan niyang gumamit ng walong puntos ng lakas. Ang agwat sa panahong ito ay napakalaking pagkakaiba. Habang si Dustin at Nestor ay mabangis na lumaban, si Mark Montgomery ay nakatayo sa likuran at may pananabik na nanonood, naghihintay ng mga pagkakataon. Sa tuwing si Dustin ay may anumang mga pagkukulang, pipiliin niyang umatake ng palihim ng walang pag-aalinlangan. Sa kanyang mga mata, hanggat ang layunin ay maaaring makamit, ang paraan ay hindi mahalaga sa lahat. Ang nagwagi ay ang hari at ang natalo ay ang kalaban, ito ang hindi nagbabagong batas. Hoy! Binabalaan kita na huwag kang magulo. Kung may manggahas na manggulo, papatayin ko siya ng walang anumang bahagi ng katawan. Babala ni Abigail. Kabanata 1677. Pagkatalo. Tinaas ni Hanshuang ang kanyang kilay at sumagot. Mula nang ako ay nagsimulang magsanay swordsmanship, ako ay hindi na matatalo. I have won every battle without ever being defeated. Maswerte ka, pero at the same time, medyo nakakaawa din. Umiling si Baye. Lahat ng bagay sa mundo ay nahahati sa yin at yang. Madaling masira kapag sila'y malakas, at sila'y tatanggi kapag sila malakas. Ito ay isang walang hanggang batas kung hindi mo pa natikman ang lasa ng kabiguan, paano mo mauunawaan ang sukdulang swordsmanship? Natalo ka na ba? Tanong ni Han Shuang. Siyempre hindi. Tinanggihan ni Baiye. Frost. Pagkatapos ng mahabang pag-uusap, naging kalokohan lang ang lahat. Hindi ako kailanman natalo sa isang laban, ngunit bilang isang tao, ako ay ganap na talunan. Baieze, ang mga mata ay medyo komplikado sa unang kalahati ng aking buhay, maaari lamang akong magsanay ng espada. Hindi ko pinansin ang maraming tao at pinabayaan ko ang maraming tao. In the end, naging loner ako. Nang maglaon, naging anonymous ako, namuhay ng pastoral, at nakilala ang taong mahal ko. Doon ko lang nalaman na napakaganda pala ng buhay, at nakakatamad ang kendo at iba pa. Bye! Masyado mo akong binaygo. Galit na sinabi ni Han Shuang. Bilang isang eskrimador, dapat mong mahalin ang mga espada na parang baliw, ngunit sinasabi mo na ang eskrimador ay nakakainip. Hindi ka nakarapat dapat sa salitang engkanto ng espada. Han Shuang, subukan mong bitawan ito. Time time na pinayuhan ni Baiye. Ibaba mo ang espada, ibaba mo ang iyong pagkahumaling, humanap ng taong gusto mo, at magkaroon ng isang pares ng mga bata. This kind of life is more meaningful than the sword. Iyan ang buhay mo, wala itong kinalaman sa akin. Ang gusto kong gawin ay talunin lahat at maging pinakamahusay sa mundo. Malamig na sabi ni Han Shuang. Paano kung ako ang number one sa mundo? Isa lang itong maling reputasyon. Umiling si Baye. Kami ay mga may hawak ng espada, hindi mga papat ng espada. Maari nating mahalin ang espada, ngunit hindi natin kayang mawala ang ating sarili. Balikan mo ang sarili mo. Mayroon ka pa bang mga kamag-anak at kaibigan sa paligid mo? Mayroon pa rin isang tao na masasabi ang iyong isip. Someone. Bakit ang dami mong sinasabi? Kung gusto mong lumaban, lumaban ka. Medyo nahihinip si Hanshuang. Pumunta siya rito para matuto ng eskrimador, hindi para makapag-aral ang Maringal na eskrimador, napakabyanan. Dahil gusto mong lumaban, kaya sasamahan kita hanggang dulo at gumuhit. Ang espada. Hindi na sinabi ni Baye. Nakita na lang niya ang anino ng sarili niyang Zeng Jin sa Hanshuang, kaya nagsalita pa siya ng ilang mga salita pa. Kayong dalawa ay nanunood ng laban, huwag kang makialam, ito ay labanan sa pagitan ko at Baye. Nilinggan ni Han Shuang si na Sterling Reedshow at Wei, at nagbigay ng mahigpit na babala. Panginoon ng lungsodhan, ang pangkalahatang sitwasyon ang aming pangunahing prioridad huwag kumilos sa iyong sariling kapricho. Sabi ni Sterling Reedshow sa malalim na boses, kung magtutulungan silang tatlo, siguradong matatalo nila si Baye. Mabuting tao ang kaharap ko, pero gusto talaga niyang lumaban mag-isa. Hindi ba ito isang tanga? Ano? Master Sterling, sa tingin mo matatalo ako. Pinaykit ni Han Shuang ang kanyang mga mata. Sa tingin ko ay hindi na kailangang makipagsapalaran. Bakit ko ipapakita ang aking tapang kung sigurado ako sa tagumpay? Solemn na ang ekspresyon ni Sterling Reed. Sa pamamagitan ng pagkatalo kay Baye, ako ang magiging bagong Sword Immortal. Sa oras na iyon, Pupunta ako sa Longho Mountain para hamanin ang matandang Heavenly Master at maging ang tunay na numero uno sa mundo. Sabi ni Han Shuang nang may masiglang espiritu. Panginoong Han Cheng. May sasabihin sana si Sterling Reed ngunit naputol ito ng sigaw ni Han Shuang. Tama na. Nakapagdesisyon na ko. Kung maglakas loob kang manghimasukan ang aking tunggalian kay Baye, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa sa ilalim sa espada. Narinig ito, medyo naging pangit ang mukha ni Sterling Show. Akala ko may pagkakataon akong manalo, ngunit hindi ko inaasahan na lilito ang gayong binata. Kapag natalo si Han Shuang, malamang na matatalo sila ng isa-isa, at pagkatapos ay magkakaproblema sila. Master Sterling, huwag kang mag-alala, City. Si, si Lord Han ay makapangyarihan at hindi mas mahina kaysa ang Sword Immortal. Sa oras na ito, ang matandang multo na nakatago sa itim na ambon ay nagsalita sa paraang nagsasabuatan. Huwag kalimutan, walong taon na ang nakalipas, ang labanan ng City Lord Han upang maging nakakagulat talaga ang sikat sa mundo. Ang kanyang kamahalan ay napakadakila na kahit na ang Sword Immortal ay hindi pa ito nakita noon. Tandang padamdam panipi. Bilang Panginoon ng Lungsod ng Hanshuang, ang Han Shuang ay may reputasyon ng isang tao nagbabantay sa isang lungsod at ang mga dayuhang kaaway ay hindi nangangahas na sumalakay. Walong taon na ang nakararaan, sa hilagang hangganan, isandaang libong barbaro ang dumating sa lungsod na may layunin na pagsunog, pagpatay at pagnanakaw. Si Han Shuang ay nag-iisang nagbabantay sa tarangkahan ng lungsod. Sa pagharap sa pag-atake ng isang daang libong tropa, isang espada lang ang pinaputok niya. Kabanata 1678. Nabasag ng espadang iyon ang apat na libo tatlong piraso ng baluti. Nayanig ang langit at lupa, dahilan upang tumakas ang isandaang libong tropa ng Northern Barbarians. Pagkabigla. Mula noon, opisyal na pinalitan ng maliit na hanggan ng bayan ang pangalan nito sa Frost City. Itinuring din si Hanshuang bilang Panginoon ng Lungsod. Sa ngayon, ang mga tao ng Hanshuang City ay namumuhay at nagtatrabaho sa kapayapaan at kontento, at walang nang ahas na gumawa ng anumang krimen. Bagaman si Bahiyay ay naging tanyag sa mahabang panahon, pagkatapos mamuhay ng hindi nagpapakilala sa loob ng sampung taon, matagal nang nawala ang kanyang dating talas. Kabaligtaran lamang ang hamog na nagyelo, sumikat na parang araw. Sa makatuwid, hindi pa rin malinaw kung sino ang mananalo sa laban ng ito ng dalawa. Ang mga tao sa mundo ay palaging tao sa mundo. Hindi nila alam kung paano uunahin ang pangkalahatang sitwasyon. Dahil gusto mong ipagmalaki ang iyong kapangyarihan, ito depende sa kung gaano ka kakaya. Sterling Reed Show ay kinusat ang kanyang mga mata at mukhang medyo madilim. Wala siyang pakialam kung mamatay man si Han Shuang o hindi, basta ang isa party maaaring ubusin si Baye sa pinakamataas na lawak, maaari itong ituring na may ginampanan. Siyempre, mas mabuti kung ang magkabilang panig ay maaaring lumaban hanggang sa mapait na dulo at matalo magkabilang panig. Ngunit ang posibilidad na ito ay napakababa at halos imposible. Kung hindi mo pa nakipaglaban kay Baya, hindi mo kailanman mauunawaan ang uri ng kawalan ng pag-asa na kapangyarihan. Bago ang laban, tiwala siya na kaya niyang labanan si Baya sa loob ng isandaan Gumagalaw. Ngunit ano ang resulta? hindi man lang niya mablock ang tatlong galaw. Pareho silang malalakas na lalaki sa world shattering list, kaya medyo malaki ang agwat. Bagaman makapangyarihan si Han Shuang, ikaw ay nasa ikawalong ranggo lamang, at naroon ay malaki pa rin ang agwat sa pagitan niya at ni Baye na pangatlo. Gayunpaman, nakapagdesisyon na siya at hindi na talaga uupo. Kapag may pagkakataong masaktan ng husto si Shiro, kikilos siya ng walang pag-aatubili. Baye, itong espada ko ay gawa sa malamig na bakal mula sa labas. Ito ay tinatawag na star chasing. Ang espada ay apat na talampakan tatlong haba at dalawang pulgada ang lapad. Ito ay uminom ng dugo ng lahat ng mga Panginoon sa mundo. Binunot ni Han Xuang ang espada at ipinakita ito sa harap ng maraming tao. Ito ay isang espada na may asol na liwanag. Ang espada ay balingkinitan at matalas, nagpapalabas ng mga pagsabog ng malamig na hangin. Napakagandang espada. Hindi naiwasang purihin siya ni Baye, pagkatapos ay itinaas ang isang kamay, hinawakan ang kanyang espada sa kanyang dibdib, at ipinakilala. Ito ang espada ay tinatawag na Dragon Bird. Mahigit dalawampung taon na itong kasama ko. Ito ay hindi masisira at hindi masisira sa lahat ng bagay. Ang pinakamahusay na espada sa mundo, talagang karapat dapat ito sa reputasyon nito. Dahan daw ang itinaas ni Han Shuang ang Star Chasing Sword at malamig na sinabi. Gayunpaman, kung ang Tayback ay makakamit ang tamang talom nito. Ganap na nakasalalay sa kakayahan ng may hawak ng espada. Ngayon, hayaan mo akong matuto mula sa matali ng panlilin lang ng Sword Immortal. Pagkatapos niyang magsalita, yumuko si Han Shuang, sinanib ang kanyang espada sa iyang espada, at sinaksak siya sa ulo. Mukhang mabagal ang espadang ito, ngunit sa totoo lang. Ito'y dumarating sa isang kisap mata, na parang giniikot ang oras at espasyo, nagbibigay sa mga tao ng ilusyon na nasa panaginip. Kung mag-aalinlangan ka kahit kaunti, ikaw ay papatayin sa isang suntok. Ang pinakamahalagang bagay ay iyon kung saan man dumaan ang star chasing sword, nag-freeze ang lahat ang malakas na malamig na enerhiya nito ay maaaring makaapekto ng malaki sa bilis at reaksyon ng isang tao. Kakaiba ang espada. Ang matalas na talam ay hindi nabubunyag, ngunit nakatago ang nakamamatay na intensyon. Ito ay talagang mahirap bantayan. Sister lang Yang Shu ay lihim na natakot. Ang lakas ni Han Shuang ay mas malakas kaysa sa inaasahan niya. Kawili-wili. Mahinang umiti si Baye at itinutok ang kanyang espada sa harap ng hindi umiiwas. Na may swish tunog, ang Dragon Bird. Kabanata 1679. Boom! Nagkaroon ng malakas na putok. Ang Star Chaser Sword na tinusok ni Han Shuang ay bumangga sa Dragon Bird Sword. Nagharap ang dulo ng dalawang espada, na lumikha ng nakakatakot na alon ng enerhiya. Natumangay sa paligid na parang ilog saan man ito dumaan, ang mga bato ay sumabog at ang mga puno ay nalaglag. Ang templong pader ng panloob na Inner Hiyaksia Temple sa Dikalayuan ay diretsyong hinaypan, at ang buong templo ay nagsimulang manginig. Sa sandaling ito, sa paanan ng bundok. Naramdaman ng lahat ang isang malakas na pagsabog sa itaas ng kanilang mga ulo. Nang tumangala sila, nakita nila ang isang bilog ng magagaan na alon na mabilis na kumakalat sa kalangitan. Naharang ang langit at natatakpan ang araw, lumilipad ang mga bituin at ang mga ulap nagkakalat. Kahit magkalayo sila, lahat makaramdam ng nakakatakot na pakiramdam ng pang-aapi. Mabuti na lang at nasa tuktok ng bundok ang mapagpasyang labanan. Kung ang suntok na ito, pumutok sa karamihan, hindi ko alam kung gaano karaming tao ang mamamatay o masasaktan. Pagkatapos ng hampas ng espada, hindi huminto si Han Shuang, at kaagad naglunsad ng matinding pag-atake. Ang unang espada ay pagsubok lamang, at ang susunod na labanan ay ang tunay na kompetisyon ng swordsmanship. Nakita si Han Shuang na may hawak na espada sa isang kamay at winawagayway ang espada walang humpay. Ang espada ay napakabilis na ang mga after images lamang ang makikita, at ang tilapon ay ganap na mailap. Maging sinaster lang Yang Shu at Lao ay nasilaw sa kanilang nakita. Ang pagkakasword ni Han Shuang ay masyadong mabilis at nakakalito, na nagpapahirap sa mga tao na magingat laban sa kanya. Kapag ang isang espada ay natulak, mayroong libu-libong mga pagbabago. Ang pagiging eskrimador ay napakataas na umabot sa punto ng pagiging perpekto. Kung ito ay isang ordinaryong grandmaster, matagal na siyang natalo sa ilalim ang mabangis na opens ni Han Shuang. Ngunit sa kasamaang palad, ang kalaban ni Han Shuang ay ang sikat na eskrimador na si Bai Ye. Kahit anong pag-atake ni Han Shuang, madaling harangan ito ng Dragon Bird Sword ni Bai Ye. Ang pinakamahalagang bagay ay hindi ginalaw ni Bai Ye ang kanyang katawan habang ang buong proseso. Nagawa niyang neutralisahin ang open si Bani Han Shuang sa pamamagitan lamang ng pagutos sa Dragon Bird Sword mula sa malayo sa pamamagitan ng Sword Control. Sino ang malakas at kung sino ang mahina ay huhusgahan. Damn it! Si Bai Ye ay halatang walang ginagawa sa loob ng sampung taon, ngunit hindi niya inaasahan na ang kanyang kakayahan sa pagkontrol ng espada ay napakahusay pa rin. Mukhang may problema si Han Shuang sabi ng matandang multo sa tono ng pagsasabuatan. Sinabi ko na sa iyo noon na hindi mo kayang lumaban ng mag-isa, ngunit hindi ka nakinig. Ngayon ay ayos na. Ang hirap bumaba sa tigre, tingnan natin kung paano siya haantong. Si Sterling Ridgeau ay mukhang hindi masaya. Mukhang siya ay relaxed at kontento, ngunit hindi niya ginamit ang kanyang buong lakas. Sa madaling salita, sa mga mata ni Baye, si Han Shuang ay walang kahit na kwalifikasyon para hayaan ang kanyang sarili na kumilos. Ito na ang puwang. Master Sterling, kung magpapatuloy ang laban ng ganito, malamang matatalo si Han Shuang. Gusto ba naming tumulong? Ang matandang multo ay nagsimulang lihim na magpadala ng mga mensahe. Hindi ka maaaring kumilos bago dumating ang oras. Tumugon si Sterling Ridgeau sa pamamagitan ng voice transmission. Baye ay nakabantay pa rin. Kahit na tayong dalawa ay gumawa ng palihim. Pag-atake, wala itong gaanong epekto. Dapat nating hayaan si Han Shuang na ilabas ang kanyang trump card para tayo ang magkaroon ng huling say. Ito ay makatuwiran, pagkatapos ay maghintay tayo ng kaunti pa. Naniniwala ako na dapat may itinago si Han Shuang. Sabi ng matandang multo. Sa sandaling ito, nasa unahan ang larangan ng digmaan. Di na dosenang beses nang umatake si Han Shuang, ngunit wala itong epekto. Palagi na lamang isang kamay ang ginagamit ni Bai Ye upang idirekta ang Dragon Bird Sword sa labanan. Paglipas ng ilang sandali, sa wakas ay nagsalita si Bai Ye. Han Shuang, limitado ang pasensya ko. Basta gumamit ng kahit anong pakulo na mayroon ka. Kung magpapatuloy ka sa ganito, hindi ka na magkakaroon ng pagkakataon na gamitin ang iyong espada. Okay. Dahil hindi ka na makapaghintay ng husto, ipapakita ko sa iyo ang pinakabagong killer move na natutunan ko. Huminga ng malalim si Han Shuang, at ang star chasing sword sa kanyang kamay biglang umilo sa malamig na liwanag. Ang kanyang palso ay lumilipad, at gumuhit siya ng isang porma sayon gamit ang kanyang espada sa hangin. Saan man dumaan ang talam ng espada, nag-iiwan ito ng mga asol na bakas. Kapag ang mga asol na bakas ay pinagsama-sama, sila ay bumubuo ng isang mahiwagang porma sayon. Ito ay isang espesyal na anim matulis na hanay ng mga bituin, na may makikinang na mga ilaw at umaalingaungaw na tubig sa loob. Ang liwanag ay kumikislap sa pagitan ng maliwanag at dilim, na parabang makukuhan nito ang kaluluwa. Labas Matalim na itinutok ng Star Chaser na espada ni Han Shuang ang anim na tulis na bituin formation. Kabanata 1680 Buzz Isang dagandong lang ang narinig. Sa gitna ng anim na puntos na hanay ng mga bituin, dahan daw ang lumabas ang isang malaking espadang yelo. Ang espadang ito ng yelo ay apat na talampakan ang haba at limang talampakan ang lapad nagdadala ito ng isang hanging nakakapigil sa puso na sukdulan malamig, na parabang inugot ito mula sa impyerno. Mabilis na kumalat ang malamig na hangin, umaabot ng daan-daang metro ang layo sa isang hininga lamang, at lahat ng nasa daan nito ay nagyelo. Kahit malakas. Ang mga lalaking tulad ni Nasterlang Yang Shu at Lao Gui ay nanginginig ng walang malay matapos atakihin ng malamig na hangin. Anong klaseng pakulo ito? hindi ko pa ito narinig dati. Hindi napigilan ni Sterling Ridgeau na. Dilakihan ang kanyang mga mata. Ang espadang yelo ni Han Shuang ay hindi na bago ng tunay na enerhiya, ngunit tinawag ito sa pamamagitan ng Porma sayon, na higit sa isang daang beses na mas malakas. Naglalaman ito ng kapangyarihang halos mapangwasak. Sa mundo. Kapag lumabas na ang espadang ito, kahit ang espadang walang kamatayang bay ay maaaring hindi ito maharangan. Ang teybak na ito ay tinatawag na destruction. Itinaas ko ito sa napakalamig na lugar sa loob ng walong buong taon para lang matalo kita balang araw. Isang suntok lang ang kapangyarihan ng espadang ito. Pagkatapos ng isang suntok, ito ay ganap na babagsak. Baye, mahuli mo ba ang aking espada? hinawakan ni Han Shuang ang malaking hawakan ng espada gamit ang dalawang kamay. Ang nakapangangilabot na kapangyarihang nakapaloob sa espada ay nagpanginig ng bahagya sa kanyang mga kamay ng hindi na Ang espadang ito ay lumampas sa kanyang limitasyon at hindi niya ito makokontrol. Kung itinulak mo ang isang espada, ikaw ay magiging mabait kung hindi ka magtatagumpay. Mahuli ko man o hindi, malalaman mo kung bubunot ka ng espada at susubukan. Sabi ni Baye. Kalma. Okay. Pagkatapos ay hahayaan kitang matikman ang kapangyarihan nitong tebak na sumisira sa mundo. Malakas na sigaw ni Han Shuang, at ang lahat ng tunay na enerhiya mula sa kanyang katawan ay bumulwak at ibinuhos sa World Destroying Sword. Pagkatapos ay sinipa niya ang kanyang mga paanang marahas at nagkaroon ng putok na tunog, at isang hukay ang sumabog sa mabatong lupa. Si Han Shuang, sa kabilang banda, ay itinulak ang malaking world-destroying sword at hinampas kay Bai Ye. Kung saan man dumaan ang espada, lahat ay nandoon. Tahimik. Bulaklak man, halaman, puno, o ang espiritual na enerhiya ng langit at lupa, lahat ay nagyayelo sa yelo. Tungkol kay Baye, na target ng pag-atake, Nakaramdam siya ng hindi nakikitang presyon bago ang mundo. Lumapit si Destroying Sword. Matagal na itong hindi nangyari. Kailangan niyang aminin na sapat na ang espada ni Han Shuang para kumilos siya. Jinghong Itinaas ni Bai ang kanyang sword finger, at ang Dragon Bird Sword lumulutang sa hangin ay agad na sumambulat na may libu-libong talampakan ng gininto ang liwanag, na lubhang nakakasilaw. Go! mabilis na inilipat ni Baye ang kanyang daliri ng espada pasulong. Ang Dragon Bird Sword ay direktang nag-transform sa isang gintong dragon, umaatungal patungo sa Han Shuang's World Destroying Sword. Sa sandaling magkadikit ang dalawang espada, tila nag-freeze ang oras. Pagtingin mula sa malayo, ang Dragon Bird Sword sa kaliwa ay puno ng gintong liwanag. Ang World Destroying Sword sa may ang kanan ay sumambulat din ng nakakasilaw na asol na liwanag. Isang ginto at isang asol, bawat isa ay nagtitina sa kalahati ng kalangitan. Ito ay bumubuo ng napakarilag at kakaibang larawan. Pagkatapos ng isang kisap mata, ang ginto at asol na mga ilaw ay nagsanim sa isa't isa, at sa wakas ay isang malakas na ingay ang lumabas. Boom! Sa isang iglap, nagbago ang kulay ng langit at lupa, at ang hangin at mga ulap ay lumundag. Isang lubhang nakakatakot na alon ng enerhiya ang sumabog, nakabibingi. Shishia Temple sa may ang tuktok ng bundok ay direktang nawasak sa lupa ng enerhiya. Alon, at ang buong panloob na enerhiyang bundok ay nagsimulang yumanig ng marahas. Maraming graba ang gamulong pababa mula sa tuktok ng bundok, na ikinamatay ng maraming malas mga tao. Sa sapaanan ng bundok, sampu-sampung libong tropa ang tumatakas at nagtatago na parang mga ibong natatakot. Ang buong tanawin ay nagulo. Maraming salamat, see you sa next kabanata.